Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa adikon ang mga idida, ang mga maranosong, ipupri na rin na ikon lang wan, abulayo kami siyang kayang bala-bala. So mga datong mga bai, mabubi mamakinag sa idida maranosong. Sa ayamala, apri na rin naman nun ng kutuwa bubemi, des alakaw kisa leha maruhu. Sa kati sa mga idida natin lang kaikab sa sudi, wassalam. Pikiran ka di daw
sa